Hello everyone! For today's recipe, gagawa ako ng chicken macaroni salad. Ihanda natin ang ating chicken breast. So, hiwain na natin. Cooking wine. Kaunting asin. Maglagay din tayo ng black pepper. Pakuluan natin siya hanggang sa lumambot ang ating manok. Patatas at saka ang ating carrots. Malinis na po ito. Hinugasan ko na po ito. Kukuha lang ako ng 6 na piraso. 2, 4, 6. Pakuluan lang natin ng 8 minutes. And then dito naman sa ating manok, pwede na itong hanguin, palamigin natin at himayin. Ayan, so nahimay na natin ang manok. Ayan, so dito naman, kukuha lang tayo ng bali 2 cups na macaroni. Lutuin natin ng 8 minutes. After 8 minutes, ito na ang ating macaroni. Mag-mix na tayo. Naghanda ako ng 2 sachet ng mayonnaise at 1 sachet ng chicken sandwich bread. 2 teaspoon na pickle relish. Mix together. And then maglagay ng kaunting suka at ilagay na rin ang hinimay na manok. Maglagay ng kaunting asin, black pepper, ang ating carrots, pineapple tidbits, fresh apple. Mix together. Ilagay na rin ang patatas, ang ating macaroni. Pagsabayan na natin lahat at saka ang ating green peas. So mix together. Chicken macaroni salad. And by the way, kaning boiled eggs toppings rani. So ato na tilawan. Perfect.